Hello guys, welcome back to my channel. Our vlog for today is tutorial on how to set a video premiere on your YouTube studio. Okay guys, let's start. You have to go to your YouTube account first. For example, here in Chrome, you have to go to your Chrome, your account. So my YouTube account is already there. Then make sure to tap to check the desktop site. Desktop site. It should be on the desktop site. Then after that, you have to click on the right side your channel. Then on your profile account, profile photo, and then click the manage videos. Then click here the continue to studio. Then pag nasa studio ka na, if you're there the studio, then click doon sa in-upload mo na video. Hindi pa ito yung in-upload ko. Hindi pa ito. For example, kasi mayroon akong in-upload ngayon na bago. Hindi pa siya nakita dito. Doon. Then, pupuntahan ko muna yung dito. Punta muna ako dito ha, sa YouTube studio ko, sa app ko. Para ma-public ko siya. So, punta ka sa video. Mayroon ako in-upload ngayon na video, na short video. So, hindi pa siya nakita. So, mag-upload tayo muna guys ng short video ko. Upload muna tayo ng short video ko ha. Okay? Ito yung short video ko ngayon. Dapat supposed to be na i-upload ko ito ngayon. So, tingnan natin. Check muna. Check ko muna ha. Ito na siguro yung video ko na dapat i-upload ngayon. Ito na ba? Meron akong isang video dito. Saglit guys ha. Yon, ito siguro, ito yung latest ko ngayon, dapat na i-upload. Hindi siya, hindi ito. Saglit lang guys. Hindi yata ito. Yun, ito na siguro, ito na. So, i-upload ko upload natin muna yung short video ko ha. So, upload ko sa YouTube. Then, lagyan natin ng title. So, going home from Palo. From Tanawan. I think, parang Tanawan, Leyte. Okay, from Tanawan, Leyte. So, ipa-private muna natin to. So, lagyan natin ng location. Step by step po guys, step by step. Then, upload. Yun. Pag 100%, hintayin mo hanggang sa it will reach to 100% short video na in-upload natin. Hintayin natin. So, afterwards, mag-successful na po siya. 45%. Pupunta na tayo sa YouTube Studio. Para ano na natin, maset natin yung yung schedule niya. So, para may schedule na natin. So, processing pa siya. Hindi pa siya na-upload ng 100%. Processing pa. So, pwede kang mag-set dito ng schedule. Pwede rin doon sa Chrome. Punta na tayo sa Chrome natin. Sa YouTube Studio talaga, sa Chrome, desktop site. Ito, papunta na tayo doon.
Okay, nandito na tayong kanina, 'di ba? So ito nakita na yung ano natin, yung in-upload ko. So na-upload na siya. I-click natin ito dito para makapag-set tayo ng video premiere. Yan, going home from Tanawan Leyte. Okay. Dito may nakalagay playlist. So pwede mo siyang i-add dyan sa short video mo. Short video, then pwede na, short video lang. Tapos dito, no, it's not made for kids yung video mo. Then ito, dito ka magki-click sa private, 'di ba? May private. So, pwede ka mag-set ng premiere diyan. Tapos iset mo yung schedule mo kung anong araw. So, ngayon 24. So, set ko siya ng 24. Wag 25, 24. Bear with me guys, bear with me kasi tutorial ito how to set a video premiere. How to set a video premiere. So, naka-schedule. So, 24. Mabalik ka. Saglit guys ha. Kasi, maano kasi ito eh. Sensitive pag cellphone eh. Mas maganda pag laptop. O 24. Then dito, gusto ko iset siya sa 3 p.m. mamayang hapon. 3 p.m. So, 3 p.m. Saan man 3 p.m. Dito wala akong eyeglass. 3 p.m. Yan. Nakaset na siya ng 3 p.m. So, click this. Ay, bumalik na naman. Ano ba yan? Ulit na naman tayo. Bumalik na naman. Talaga maano to eh. Sensitive eh. To 3 p.m. Dapat mabilis yung kamay mo eh. 3 p.m. Set premiere done. Yun. Set premiere. So, ito si trailer. Si trailer kasi before mag-open yung video mo is mayroon siyang lalabas na trailer. Parang trailer ba? Short video siya. So, kung gusto mo mayroong trailer before lumabas yung ano mo, mag-select ka lang ng pinaka-short video. Shortest video mo. Shortest video mo sa mga video mo. Lalabas yan. Mga shortest video mo. Ito na lang. Tapos, select where to redirect viewers. Kung mayroon kang nakaset na live doon, pwede mong iset yung live ito. Sinet ko yung live ko. Oh, yung live ko. This is scheduled din for my birthday. Okay. Kung may bago kang sinet na live stream doon, yun ang i-click mo. So, isi-save mo siya. Save mo na. It's not made for kids. Okay na. Then, dito ka na. Isi-save mo dito. Yan. Naka-save. Save. Titingnan natin doon sa app mo, YouTube app mo, kung nakaset na yung premiere ng ano mo. Ng ito na lang. Yung ano natin. Ay, ito na lang. Kasi yung thumbnail ito, hindi ko pa nalagyan ng thumbnail. So, nag-select na lang ako ng yung thumbnail na pinili ni YouTube. So, ito, save. Click yung save. Ayan. Then, punta na tayo sa YouTube app natin. Sa account natin. Kung mapapublic na siya doon. Kung nakapublic na siya. Tingnan natin guys ha. Just follow me guys. Yan. Yan, tingnan natin. Yun. Yan, oh. Nakaset na yung premiere natin. Yan. Yan. Premiere. Oh, nakaset na siya. Oh, pwede mong i-share. Oh. I-share mo ito sa community para may malaman ng iba na mayroon kang premiere mamayang 3 p.m. Then post. Please, patamsak naman. Patamsak naman. Jen. Thank you. So, yan. Thank you po. So, post. Yan. Yun na. Na-share mo na. So, yung mga kaibigan mo sa community,
mga subscriber mo din, pwede na silang magtamsak sa premiere mo. Makikita na nakapublic na po siya. So, yun lang po guys. Thank you so much for watching. Have a nice day. Don't forget to click the subscribe button, like, and share. Leave comments if any. Thank you so much. God bless. Bye-bye.